Ito ang litrato ng 26 anyos na si Patrolman Jeremy Matthew Padilla ng Regional Mobile Force Battalion 2 at makikitang nakadextro si Patrolman Padilla habang nakakonfine sa Cauayan City District Hospital noong May 24. Base sa investigasyon ng PNP Region 2, 3 pulis ang responsable sa pananakit sa kapwa nila pulis. Lumalabas sa medical legal na nagtamo ng multiple physical injuries secondary to mauling. Si Padilla na sanhi ng kanyang tinamong mga pasa sa tiyan, hita at kaliwang pisig at mga gasgas sa magkabilang tuhod. Tumutulong na rin daw ang Isabela Police Provincial Office sa pagkalap ng impormasyon na makatutulong sa kaso. Pinabulaan na naman ng opisyal na may hazing sa hanay ng Philippine National Police. Hindi naman pinayagan ng media na makausap ang pulis dahil nasa tanggapan na raw ito ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group ang naturang investigasyon.